Welcome back sa Louie TV. Bawat subo may bagong story. Lasa ng bawat pagkain ay ating tuklasin, be. Biyaheng walang katulad, kalakwat sa... Hello mga kalagkwatsa! Welcome back sa Louie TV! For today's video, nag-volunteer nga tayo for a tree planting na pinangunahan ng ating Vice Mayor Uncle John Valiente. Ang bonsai dyan, makikita nyo dyan, maraming palaka dyan na malalaki. Mayroon ding mga butterfly area dyan na napakadaming paru-paro. Iba-ibang klase, gaganito kalalaki. Gaganito kalalaking paru-paro. Super dinagsangan ng mga person ng event. Grabe kayo! Napakagandang layunin nga ito para matulungan natin ang kalikasan. After nga ng ceremony, for the bungkal na ang mga person. Kasama ko nga dyan ang San Quintin Vloggers Community. Ang aking Louie TV team, Marcela Quachera, napasabo ang sinakyan. Ilaban mo, Marce! Siyempre, andyan din si Kapsat Siw-Siwit. Flex ko lang, Bonsu, AB Vlog, Kolangot TV, Kuya Jake, ang hari ng bakas, si Kois Julius, si Maring Arlene Obilio, ang Ilocano at Waray Vlogs, Ate Belinda, si Kuya Joms Vlog, shoutout sa ating San Quintin Vloggers Community, pak na pak! Kung nakarating ka hanggang dito sa video na ito, ay huwag pong kalimutang suportahan ng ating Pride San Quintin Vloggers. Sobrang sarap nga ng pakiramdam sumama sa mga ganitong ganap at nakakatulong tayo sa kalikasan ng Dipalo River Park. Sabi nga nila, nasa kalikasan ng ating kaligtasan. Kaya naman ito ay ating pangalagaan. Ganun! Pasabog! Mga kalakwatsa, sana'y nagustuhan ninyo ang video na ito. I-add or follow nyo ako sa aking Facebook account para magkasama-sama pa tayo sa susunod na vlog.